muli tayo nagbabalik para sa part 2 ng The World's Most Terrifying Cursed Objects. At kung nakahanda ka na, ay huminga ka na ng malalim dahil magsisimula na tayo. The Curse of Hope Diamond. Ang 45 karat Hope Diamond ay nagmula sa India, kung saan ito ay umano ay ninakaw ng isang pari na hinatulan ng kamatayan dahil sa kanyang krimen. Ang brilyante sa kalaunan ay binili ni Haring Louis XIV noong 1642. Ngunit ang mga lakal na nagbenta nito sa kanya ay biglaang namatay dahil nilapa ng isang grupo ng mga aso. Ang brilyante ay ninakaw noong French Revolution at nawala sa loob ng mga dekada. Nang muli itong lumitaw noong ika-19 na siglo, ang Hope Diamond ay iniugnay sa ilang mga kalamidad, kabilang ang mga pagpatay, pagpapakamatay, pagkawala ng ari-arian, at iba pang mga trahedya. Sinasabi pa nga ng ilan na ang pagkamatay ni Marie Antoinette ay maaaring nauugnay sa kanyang pagmamayari ng Hope Diamond. The Evil Doll, Robert. Ang manika na si Robert ay pag-aari ni Robert Otto at ibinigay sa kanya noong 1896 ng isang tagapagsilbi na nagsasagawa umano ng black magic at may galit sa kanyang pamilya. Ngunit ang mga bagay ay nagsimulang maging kakaiba nang marinig ng mga tao ang manika na muling nakikipag-usap kay Robert. Naging aktibo ang manika at nagsimulang lumitaw sa mga bintana kapag walang tao sa bahay. Sinisira niya ang mga pyesa, babasagin ang mga bagay-bagay, at syempre ang kawawang si Robert ang siyang sisisihin. Sa kabila ng hayagan niyang takot sa manika na ito, pagkaraang mamatay ni Robert, binili ng isa pang pamilya ang bahay. At matapos mahanap ang manika sa atip ng isang batang babae, ay natakot ito gaya ng takot na naranasan ng kawawang si Robert. At sinabing gusto siyang patayin ng manika at gumawa ng mga kakilakilabot na mga bagay. Ang manika ay nakadisplay ngayon sa isang museo ng Key West at pinaniniwalaan pa rin na nagbibigay sumpa sa mga tao. Ayon sa alamat, kailangan mong humingi ng pahintulot sa kanya bago kunan ng larawan ang manika, at kung hindi ay isusumpa ka. Sa paligid ng manika ay may mga liham ng paghingi ng tawad mula sa mga taong kumuha ng litrato ng walang pahintulot niya na humihiling sa kanya na alisin ang sumpa. The Haunted Wedding Dress. Noong kalagitnaan ng 1800s, isang batang babae na nagngangalang Anna Baker na nagmula sa isang mayamang pamilya ang umibig sa isang ordinaryong manggagawa. Nagplano sila ng kasal at sa katunayan ay bumili pa siya ng damit pang kasal. Ngunit matapos malaman ang tungkol sa kanilang relasyon, tinutulan ng kanyang ama ang kanilang planong pagpapakasal. Mula noon, tumanggi na siya magpakasal sa iba at ginugol ang natitirang bahagi ng kanyang buhay na mag-isa na may pait at galit hanggang sa kanyang kamatayan noong 1914. Mula noon, ang damit pang kasal na ito ay nakadisplay na sa kanyang lumang kwarto. Madalas na nakikitang gumagalaw ito ng mag-isa na maaari namang maiugnay sa pagbugalang ng malamig na hangin. Maliban na ito, ay nasa isang airtight na display case. Ang ilan ay naniniwala na ang espiritu ni Anna ay naninirahan sa damit, sumasayaw sa kanyang wedding ball na hindi niya naranasan sa kanyang buhay. The Cursed Mirror of Myrtle's Plantation. Ang Myrtle Farm ay itinuturing na isa sa pinaka-haunted na lugar sa buong mundo. Gayunpaman, ang pinaka-nakakakilabot na bagay sa silid na ito ay ang salamin na idinagdag sa bahay noong 1980. Ayon sa alamat, ang salamin ay naglalaman ng mga kaluluwa ni Sarah Woodruff at ng kanyang mga anak na nilason ng isang alipin na nagngangalang Chloe sa kwarto. Sa tuwing namamatay ang isang miyembro ng pamilya, ayon sa tradisyon, lahat ng salamin sa bahay ay tinatakpan upang ang kaluluwa ay hindi mawala at makulong. Namiss daw ng kawawang si Clark ang salamin sa bahay at doon natrap ang mga kaluluwa ni Sarah at ng kanyang mga anak. Ang mga bisita naman ng farm na ngayon ay isa ng sikat na bed and breakfast inn ay nagsasabi na nakakakita sila ng mga figure na nagtatago sa mga salamin at mga handprint ng mga bata sa mismong salamin. The Possessed Doll, Annabelle. Ang Annabelle doll ay unang natagpuan sa isang antigong tindahan noong 1970. Nagsimulang mangyari ang mga kakaibang bagay matapos itong bilhin ng isang ina bilang regalo para sa kanyang anak na si Donna. Matapos itong kunin at dalhin sa kanyang bahay, napansin niya na sa paglipas ng panahon ay nakikita niya ang kanyang manika sa ibang silid kahit hindi niya ito nilagay. Ayon sa isang bersyon, natagpuan niya ang manika na nakatayo sa kanyang sariling mga paa nang walang suporta. Gayon din ang maliliit na note na nagsasabing "Help us" ay nagsimulang magsulputan kahit saan sa kanyang apartment, at ang mga sariwang patak ng dugo ay nagsimulang lumitaw sa damit ng manika. Habang dumarami ang bilang ng mga hindi maipaliwanag na kababalaghan, ipinatawag ng batang babae ang ilang paranormal investigators. Dito na pag-alaman na siya ay sinasapian ng kaluluwa ng isang 7 taong gulang na batang babae na nagngangalang Annabelle Higgins na pumasok sa manika matapos patayin. Nang malaman ito, sumang-ayon ang mga babae na maaaring nakakasama nila ang batang babae. Ngunit lumala pa ang mga pangyayari. Ang pag-uugali ng manika ay nagsimulang mawala ng kontrol, kabilang ang mga hindi maipaliwanag na brutal na pag-atake at pamagas niya sa dibdib ng kanyang kaibigan. Kaya nagdesisyon ng dalaga na lumapit sa mga sikat na psychic researcher na sina Ed at Lorraine Warren na kinumpirma na ang manika ay talagang sinapian ng isang demonyo na gustong angkinin ng babae. Ang manika kalaunan ay ibinigay kay Warren at inilagay sa isang glass cabinet at nananatili sa Connecticut Occult Museum hanggang ngayon. May sign ng cabinet na nagsasabing "Warning, positively do not open."